Dear Miss Love, ako nga pala si Carlo. Hindi ko tunay na pangalan. At ngayong araw po ay ikukwento ko sa inyo ang kakaibang karanasan ko sa buhay na mabusa hanggang ngayon ay nananatiling lihim ko pa rin sa aking misis. May nangyari sa amin nang balikbayan niyang tiyahin at isang bagay po ang siguradong sigurado ako. Ako ang ama nang ipinagbubuntis nito. Isang pagkakasala na alam kong walang kapatawaran. Isang lihim na hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang itago. 2 taon pa lang ho kaming kasal ni Joy, ang misis ko. 25 years old siya at ako naman ay 29. Parehas kaming nagtatrabaho pero ako ay work from home at hawak ko ang oras ko. Maayos naman ang buhay namin. Simple, tahimik, masaya. Wala pa kaming anak pero okay lang. Sabi nga nila, darating din yun sa tamang panahon. Nagsimula po ang kwento ko nung dumating si Tita LB. Balikbayan mula Canada. Tita siya ng asawa ko at bunsong kapatid ng nanay niya. Matagal na to sa Canada. More than 15 years na. Hindi pa kami nagkakakilala at hindi pa rin kami nagkikita ng personal. Hanggang sa isang araw, bumungad siya sa bahay namin. Dala ang maleta at box ng pasalubong. 2 weeks na raw itong nandito sa Pilipinas. At doon siya nag-stay sa probinsya nila misis. Pero ngayon, dito naman daw siya mag-i-stay sa bahay para makasama naman niya ang pamangkin niya. Pagkabukas ko ng gate, para bang bumagal ang oras. Ang sexy niya para sa edad niya. Nagulat talaga ako sa itsura nito. May edad na oo, pero grabe, alagang-alaga ang katawan. Maputi, mahaba ang buhok, naka-shades pa. Nakangiti na parabang artista sa teleserye. Hi, ikaw siguro si Carlo, no? Ako si LV, tita ni Joy. Sabay abot ng kamay niya. Ako nga po, pasok po kayo. Nako, excited na si Joy na makita kayo eh. Napatingin ako sa kanya habang naglalakad siya papasok. Yung katawan niya, napaka-sexy. Naka-fit na blouse at leggings. Kitang-kita ang hubog niya. Medyo nahiya pa nga ako kasi nahuli niya akong nakatitig sa kanya. Kaya palang tahimik mo, Carlo. Natulala ka yata. Sabay tawa niya. Mukhang may pagkapilya. Sorry po. Hindi lang po ako sanay sa bisita. Sagot ko, trying to act normal. Pagdating ni Mrs. galing trabaho, yakapan silang dalawa. Kwentuhan agad ng todo. Ako, tahimik lamang sa may gilid. Pero minsan, nauhuli ko si Tita LB na nakatingin din sa akin. Hindi ko lang alam kung guni-guni ko lamang ba o may something sa mga tingin niya. Kinagabihan, sabay-sabay kaming kumain. Ang saya ng kwentuhan. Puro throwback ang dalawa. Puro tawa. Pero sa ilalim ng mesa, nauhuli ko yung paa niya na parabang, dumidikit sa akin. Dumadampi. Pero baka nagkakamali lang ako. Baka feeling ko lang. Pagkatapos kumain, si Mrs. ay agad ding nagpaalam kay Tita LV na aakyat na siya sa kwarto para magpahinga. Ako na daw ang bahalang mag-entertain dito. Naiwan ako na nag-aayos ng pinagkainan. Si LV biglang umupo sa may sofa. Naka-duster na siya nung mga time na yun. Pero grabe pa rin ang dating. Carlo, salamat ha. Ang bait mo pala. Mabutit ikaw ang napangasawa ng pamangkin ko. Sabi niya habang umiinom ng tubig. Manang-mana talaga sa akin si Joy. Magaling pumili. Hirit pa nito. Swerte rin po kay Joy. Sagot ko pa. Ngumiti siya.
Swerte talaga siya. Pero sigurado akong swerte talaga dahil parang marami kayatang mapapasaya, lalo na sa bahay na to. Napatingin ako sa kanya. Medyo may ibang dating ang tono niya. Ewan ko kung ako lang ang nakaramdam. Pero bago pa ako makasagot, tumayo siya at lumapit sa akin at pabulong na nagsabi ng, "Good night, Carlo. Huwag ka masyadong mabait. Minsan, masarap din maging pilyo." Wika nito sabay kindat sa akin. Simula noon, nag-iba ang pang-araw-araw kong routine. Mahilig siyang magbiro. Minsan parang malambing, minsan naman parang may halong tukso. Ako naman, pinipilit kong umiwas. Pero lalaki lang ako. Tao lang ako. Hindi madaling hindi mapatingin sa kanya, lalo na kapag nakaupo siya sa harapan ko at tila nananadya. Isang araw, wala si Joy. Maagang umalis. May training daw sa trabaho. Si Tita Elby lang ang kasama ko sa bahay. Pagkababa ko, nasa kusina siya, nagluluto ng almusal. "Gising ka na pala? Coffee, gusto mo?" Wika nito sabay abot ng mug. "Salamat po." "Wala si Joy, aalis daw siya ngayon," sabi nito habang nakatalikod. "Opo, makamali daw na ang uwi. Whole day training daw eh." Tumalikod siya at tumapat sa akin. Naka-short lamang ito at sando. Nakatitig siya habang hawak ang tasa ng kape. "Alam mo, Carlo, minsan naiisip ko, sayang dahil hindi ako nakapag-asawa ng kagaya mo." Parang nabingi ako saglit. "Ho? Anong ibig yung sabihin?" "Sayang kasi eh. Hindi ko na naisip na mag-asawa. Eh di sana katulad mo rin yung napangasawa ko." Ewan ko ba? Siguro pag matagal ka na sa ibang bansa, nakakalimutan mo na yung kilig. Yung haplos ng lalaki, yung lambing na may nagmamahal sa'yo. Puro na lang trabahong iniisip mo. At ngayon, gusto kong maranasan kahit konti yung atensyon ng isang lalaki. Yung pagmamahal, yung konting lambing, habang nandito pa ako. Tumayo ako. Baka po ibang tao dapat ang pagkwentuhan nyo yan. "Carlo, ako lang to. Hindi naman ako naghahanap ng relasyon. Pero minsan, gusto ko lang maramdaman na babae ako. Hindi ko naman sinasabi na aagawin kita. Pero, pwede ba kitang hiramin sa asawa mo? Habang nandito lang ako. Pagbalik ko ng Canada, balik tayo sa dati. Tita ako at ikaw ay asawa ng pamangkin ko." Naglakad siya papalapit. Hinawakan niya ang braso ko. Wala akong masabi. Yung titig niya malalim, malungkot at parang nangungulila. Hindi ko maalala kung sino yung unang yumakap, pero alam kong ako ang unang humalik. Halik ng isang makasalanan. Basta nangyari na lang, pero ilang segundo lang yun, tapos sabay din kaming napaatras. "Sorry, hindi ko dapat ginawa yun," bulong ko. "Wala kang dapat ikahiya. Pero, huwag mong sasabihin to kay Joy ha?" Tumango lang ako. Simula noon, parang may sikreto na kami ni LB. Wala pang nangyayari, pero parang meron na. At yung kaba ko, nahahaluan na ng kilig at the same time ay guilt. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan ko mapipigilan ang sarili ko. Simula nung gabing yon, Miss Love, para bang naging ibang tao ako. Hindi ako makatingin masyado sa asawa ko. Hindi dahil may nangyari na sa amin ng tita niya. Dahil wala pa naman talaga. Pero parang may tinatago na ako. May iniisip na hindi dapat. Alam kong doon pa lang, pinagtaksilan ko na siya. Lalo pang lumala nung sumunod na araw. Madalas lumalabas si Joy para sa mga meetings niya, events at kung ano-ano pa. Naiiwan ako sa bahay kasama si LB.
Alam kong mali ang naiisip ko na sana nandito na lang siya palagi. Pero siguro, nasanay na ako na kasama ko palagi si LB. Yung may nag-aasikaso sa akin, may nagtitimpla ng kape pagkagising ko, may nagluluto ng pagkain ko. Unlike before, na mag-isa na lamang ako sa bahay, oras na pumasok na sa trabaho si Mrs. Carlo, pasuyo naman oh. Papalitan naman yung ilaw sa kwarto ko. Napundi yata. May binili na ako dyan nung umalis ako kahapon. Sige po. Sandali lang, sabi ko. Pagbalik ko, nauna na siyang pumasok sa loob ng silid niya. Nakaroba siya noon. Nakabukas ng kaunti, pero sapat para maaninag ko ang hindi dapat. Lumapit ako. Sinimulan kong ayusin at alisin at ikabit ang bagong ilaw. Tahimik kami pareho, pero ramdam ko na nasa likod ko lang siya, nakaalalay sa akin. Nung matapos, bigla niya akong hinawakan sa kamay. Carlo, bulong niya. Gusto mo rin ba ako? Asawa po ko ng pamangkin ninyo. Hindi mo sinagot ang tanong ko. Gusto mo ba ako? Hindi ako sumagot. Tumayo siya at humarap sa akin. At sa hindi ko inaasahan, hinawakan niya ang kamay ko at inilagay yon sa bewang niya. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako magtatagal dito, Carlo. Pero habang andito ako, gusto kong maramdaman na babae ako. Kaya mo ba? Promise, hindi malalaman ng pamangkin ko. Tayong dalawa lang. Hindi ko na alam kung anong tumatakbo sa utak ko. Kahit ilang beses kong sabihin na mali, para bang may humihila sa akin palapit sa kanya. Nagyakapan kaming dalawa. Maigpit, mainit, wala pang halik. Wala pa. Pero tumunog ang cellphone ko. Si Joy ang tumatawag. Nagulat pa nga kami pareho, kaya't agad kaming naghiwalay. Sinagot ko yung tawag. Love, baka malita ko eh. May emergency meeting, sabi ni Joy. Ha? Okay lang, ingat ka ha? Sagot ko pa habang ninenervyos pa. Pagkababa ng tawag, si LV ay nakaupo na sa kama. Para bang biglang nahimasmasan. Ako man ay ganun din. Pasensya ka na, Carlo. Hindi ko alam kung bakit ko to ginagawa. Sabi niya habang nakayuko. Kasalanan ko rin. Pero kailangan nating tigilan to. Bago pa mahuli ang lahat. Tumango siya, pero hindi ko alam kung yun na ba ang huli o simula pa lang. Kinabukasan parang walang nangyari. Normal lang si LB. Para bang wala siyang sinabi sa akin. Pero alam ko, yung init ay nandun pa rin. One night, late na nakauwi si Mrs. Nakatulog ako sa may sala. Nagising ako sa amoy ng pabango. Si LB. Nakaupo sa gilid ng sofa at pinagmamasdan ako. Ang bait mo, Carlo. Akalain mo yon. Nagagawa mong pigilan ang sarili mo para sa asawa mo. Kung siguro ako lamang si Joy, hindi kita pababayaan. Sabi niya, wag na ho nating dagdagan yung kasalanan natin. Sagot ko habang pilit na umiiwas. Hindi mo na ako tinitingnan. Sabi niya habang hinahaplos ang braso ko. Dahil pag tiningnan kita, baka hindi na ho ako makapagpigil. Natahimik siya. Tapos pabulong niyang sinabi na, di huwag mong pigilan. Pagkasabi niya noon, tumayo siya at pumasok sa kwarto niya. Naiwan akong tulala. Gusto ko talaga siyang sundan. Pero may bahagi pa rin sa isipan ko na nagsisisigaw na huwag. Buong gabi gising ako. Naglalaban ng isip at damdamin ko. Minsan naririnig kong bumubukas ang pintuan ni LB. Pero hindi ko tinitingnan. Kasi alam ko, pag tiningnan ko pa, baka hindi ko nakayanin. Simula nung gabing yun, tuloy ang tahimik naming laro. Hindi kami nag-uusap pero pareho naming alam na may tensyon. Si Mrs. walang kaalam-alam.
abala sa trabaho at madalas wala sa bahay. Ang hindi niya alam, habang siya'y nagtatrabaho sa labas, may apoy ng unti-unting lumalaki sa loob ng bahay. Isang gabi, pagod ako nun sa trabaho. Paglabas ko ng kwarto, madilim, kaya akala ko walang tao. Pagbukas ko ng ilaw, nandoon si LB. Nakaupo, nakaitim na silk na nightgown. "Carlo," mahinang sabi niya, "kanina pa kita hinihintay." Bigla akong napatikil. Ang lalamunan ko ay natuyo. Parang di ako makalunok. Napakaganda niya sa suot niya. Akala ko walang tao. "Wala si Joy." Sagot niya, dahan-dahang tumayo. "Alam ko ring pagod ka, kaya gusto kitang mapasaya ngayong gabi." Lumapit siya ng dahan-dahan. Walang salita, nakatingin lamang sa akin. Pagkatapos, hinawakan niya ang kamay ko at doon, parang may kuryenteng dumaloy sa aking katawan. "Baka may makakita," bulong ko. "Tayo lang. Sarado lahat ng bintana. Walang ibang makakakita, kundi tayo." Hindi ko na nakayanan nun, Miss Love. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Tuluyan na akong bumigay. Na hindi ko na nga maalala paano kami napunta sa kwarto. Basta ang alam ko, hinawakan niya ang mukha ko. Hinalikan ako sa pangalawang pagkakataon. Mabagal, malambing, at punong-puno ng kasabikan. "Carlo," bulong niya habang nakapikit. Ang tagal kong hinintay ito. Hinawakan ko ang katawan niya. Sa bawat gilaw niya ramdam ko yung matagal na niyang pagkauhaw sa lambing. Ako man ay nadala na rin. Wala na akong inisip kundi siya. Yung sandaling yon. Yung mainit niyang yakap at yung kilig na dati ko lang nararamdaman kay Joy. Ngayon ay nasa ibang babae na. Hindi ko alam kung ilang oras kami doon. Pero pagkatapos ng lahat, pareho kaming tahimik, magkayakap at walang nagsasalita. Hanggang siya na mismo ang bumasag ng katahimikan. "Carlo, malito alam ko, pero salamat. Salamat kasi pinaramdam mo sa akin na buo ulit ako, na babae ako. Sorry, hindi ko rin alam kung paano ko ito haharapin. Hindi ko hinihiling na piliin mo ko, pero gusto ko lang maging special ako sa'yo." Hindi na ako sumagot. Kinabukasan, balik normal. Nagtimpla siya ng kape ko, para bang walang nangyari. Pagtingin ko sa kanya, nakangiti lamang siya sa akin. Yung tipong ngiti na may sikreto. Nagpaalam siya kinahaponan. May lakad daw siya. Sumakay siya ng taxi. Pagdating ni Mrs., wala pa rin siyang idea. Hinulikan pa niya ako sa labi at niyakap. Wala akong mukhang maiharap sa kanya. Lumipas ang ilang linggo, patuloy ang kataksilang ginagawa namin. Saksi ang bawat sulok ng bahay. Masarap, ika nga ang bawal, kaya kahit mali, uulit-ulitin mo. At yun ang nangyari sa akin. Kapag wala pa si Mrs., sa kwarto kaming dalawa naglalagi. Magkayakap at gumagawa ng hindi dapat. Minsan sa kusina, minsan sa sala. Ngayon ko lamang to naranasan dahil kahit kailan, hindi kami naging ganito ni Joy. Pero isang gabi, kinausap ako ni LB sa labas habang nagpapahangin. "Carlo, aalis na ako sa susunod na linggo." Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. "Ho? Babalik na ako ng Canada. Di ba nga sinabi ko sa'yo? Pag-alis ko, balik tayo sa dati. Ikaw at ako. Ayoko rin namang maging dahilan ng pagkakalabuan niyo ni Joy." "Pero hindi ho ganun kadali." "Totoo. Pero mas mahirap kung masasanay tayo sa mali.
Lahat ng nangyari, hindi ko yun pinagsisisihan, Carlo. Pero hindi ako pwedeng manatili dito habang unti-unti kitang dinanakaw sa asawa mo. Tumulo ang luha niya. Ako, hindi ko alam ang gagawin. Gusto ko siyang pigilan. Pero alam kong totoo ang mga sinasabi niya. Pag alis ko, burahin mo yung mga gabi natin. Pero sana, huwag mong kalimutang minsan ay minahal kita. Umalis siyang nakangiti, pero may luha sa gilid ng mga mata. Ako naiwan sa dilim, bit-bit ang sikreto at isang pusong hati sa dalawa. Lumipas pa ang mga araw, para bang wala ng kulay. Parang kulang. Oo, nandito si Joy, ang asawa ko. Pero mula nung gabing sinabi ni LB na aalis na siya pabalik ng Canada, para ba akong naiwan sa ere? Parang ako yung hindi handa. Pakiramdam ko, tinanggalan ako ng parte ng sarili ko. Tulungan na kitang mag-empake. Sabi ko habang pinagmamasdan siya ng tahimik. Ngumiti siya. Salamat. Pero konti lang naman yung gamit ko eh. Pasalubong lang naman yung halos karamihan. Tumango ako. Pero sa loob ko, parang gusto ko siyang yakapin, pigilan at sabihin, huwag ka nang umalis. Please. Pero hindi. Hanggang kinabukasan, araw ng pag-alis niya, ako na ang sumama sa kanya sa airport dahil nasa trabaho si Mrs. Tahimik lamang kami sa biyahe. Pagdating sa airport, tumigil kami sa labas bago siya pumasok. Carlo, maraming salamat ha. Salamat sa lahat. Hindi ko alam kung dapat ba akong mag-sorry o magpasalamat. Lumapit siya at hinawakan niyang pisngi ko. Huwag kang mag-alala. Wala akong balak sirain kayo ni Joy. Pero huwag mo ring burahin lahat ng meron tayo. Dahil yun ang nagpapaalala sa akin na babae ako. Hindi lang basta tita. Hindi ko na napigilan. Niyakap ko siya ng mahigpit. Salamat. Salamat sa sandaling oras. Hanggang sa tumalikod siya. Bit-bit ang maleta habang ako'y naiwan. Pag-uwi ko sa bahay, sakto ding kararating lang ni Mrs. Kumusta si tita? Ayos lang. Mamimiss ka raw niya. Yumakap to sa akin. Mamimiss ko rin siya. Ang bait-bait niya, no? Tumango ako. Oo, sobra. Sobrang bait niya. Pero sa loob ko, alam kong higit pa sa bait ang dinala ni tita. Dinala niya ako sa parte ng sarili ko na hindi ko pa noon nakikilala. Yung parte ng pusong kaya palang umibig ng labag sa tama. Lumipas pa ang mga araw, linggo at buwan. Normal na lahat. Maayos naman si Joy at tinatry kong bumawi sa kanya. Pero isang araw, nagulat ako sa binalita niya sa akin. Han, buntis pala si tita. Ano? Sino raw ang ama? Hindi niya sinabi eh. Yun ang balita sa akin. Basta ang sabi daw niya, sobrang saya daw niya kasi sa kabila ng edad niya inabuntis pa siya. Masaya ako para kay Tita Han. Sa wakas eh, magkakaanak na siya. Natulala ako. Hindi ko alam ang sasabihin. Dahil bali-balik ta rin man ang mundo, alam ko sa sarili ko. Alam naming dalawa ni Tita LB na ako ang ama ng pinagbubuntis niya. Hindi ko alam kung anong mangyayari kapag muli kaming nagtagpo. Pero ngayon alam ko na, kaya pala sinabi niyang ayaw niyang masira kaming dalawa ni Joy. At kung bakit bumalik na siya sa Canada. Dahil alam niya sa sarili niya na nagdadalang tao na siya at ako ang ama nun. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Miss Love. Nagmamahal, Carlo.
Madaling araw nang maalimpungatan si Eda dahil sa napanaginipan. Napaupo siya at hinihingal. Pinagpapawisan kahit malamig sa loob ng kwarto dahil sa nakabukas na aircon. Sumulyap siya sa mister na mahimbing na natutulog sa tabi niya. Kinuha niya ang cellphone na nakalapag sa lamisitang nasa gilid ng kama. Saglit at tumingin sa oras bago tumayo at naglakad papunta sa palikuran. Hindi niya makalimutan ang kanyang panaginip, kasama ang pamangkin ng kanyang mister na si Marco. 24 anyos pa lang si Eda nang mapangasawa ang mister na si Louie. 6 na taon ang agwat nilang mag-asawa. Matagal na nilang planong magka-baby, pero sa kasamaang palad, hindi sila mabiyayaan ng panganay. Lahat ng luho nila ay napunta sa pagpapagawa ng magarbong bahay at bumili ng mga mamahaling sasakyan. Bukod sa kanilang dalawa, doon din nakatira ang pamangkin ni Louie na si Marco. Para na rin tong kapatid ni Louie kung ituring dahil sa poder ng magulang niya ito lumaki. Naulila ito maliit pa lamang at ngayong college na to ay si Louie ang nagpapaaral dito. Huling taon na ni Marco sa kolehiyo at dahil malapit lang ang universidad o eskwelahan sa bahay ng mag-asawa, nagpasya si Louie na doon na lang patuluyin sa kanila si Marco para hindi na pabalik-balik mula sa probinsya. Isang bagay na pinagtalunan pa ng mag-asawa dahil ayaw ni Eda ang ugali at asal ni Marco sa pamamahay nila. Naninigarilyo kasi ito sa loob ng bahay at hindi man lang maitapon sa wasto ang mga upos nito. Kung magpatugtog pa to ng musika sa loob ng kanyang kwarto, ay talaga namang kinaiinisan din ni Eda dahil halos magkatabi lang ang kwarto nila. Hindi lang talaga mapagsabihan ni Eda ang binata dahil hindi naman niya ito responsibilidad. Ang tanging nagagawa lamang niya ay sabihin to kay Louie para man lang sawayin ang binata. Pero kahit ilang beses pa man niya tong pagsabihan, ay matigas talaga ang ulo ng binata. Tahimik na babae lang si Eda. Hindi siya yung tipong bungangera at mareklamo sa buhay. Bukod sa kabaitan niya, namumukod tangi din ang kanyang kagandahan. May lahing Espanyol kasi ang kanyang ama, kaya pansin ang pagkamestiza nito. Mahaba ang buhok na may pagkakulot sa dulo. Matikas at mahusay manamit. At dahil hindi pa nararanasang magka-baby, kaya naroon pa din ang magandang pangangatawan. Kinaumagahan, habang nag-aalmusal ang mag-asawa, bumaba si Marco para kumuha ng tubig. "O Marco, kain na," paanyayang sinabi ni Louie sa binata. "Mamaya na," matipid namang sagot ni Marco. Hindi sinulyapan ni Eda ang binata nung dumaan to sa harapan niya. Naglalaro pa rin kasi sa isip niya ang napanaginipan noong gabi. Hindi niya alam kung bakit ganoon ang lumitaw sa kanyang panaginip. Kaya't dahil doon, nag-iba ang tingin niya kay Marco. Alam niyang hindi ito tama. Pero dahil kagabi lamang ang panaginip niya, ay hindi pa rin tumapawi sa kanyang isipan. "Hindi ka ba sasabay sa amin?" tanong ni Louie. "Tinatamad akong pumasok ngayon eh," wika ni Marco. "Baka naman bumagsak ka pa. Last year mo na. Baka nakakalimot ka, Marco." Tumaas ang boses ni Louie sa narinig. Wala naman kasing gagawin kaya hindi na lang ako papasok," sagot nito. "Hoy, alalahanin mo Marco, ako ang nagpapaaral sa'yo." "Han, tama na." Pinigilan naman to kaagad ni Eda. Hindi na sumagot si Marco at dumiretso na lang sa taas upang bumalik sa kanyang kwarto. "Hay, talaga naman yung batang yan. Nakakaubos ng pasensya." Umiiling na sabi ni Louie sa misis. "Hayaan mo na Han. Pag nakagraduate na, pwede mo nang pabalikin sa probinsya. Konting tiis na lang.
Sabi ni Eda habang haplos ang kamay ni Louie para pakalmahin. Plano sanang sabihin ni Eda kay Louie ang napanaginipan noong gabi. Pero dahil mukhang bad trip ang mister at baka kung ano pa ang isipin, ay nagpasya na lang siyang ipagpaliban muna ito. Makalipas ang ilang oras, magkasabay pero hindi magkasamang umalis ang mag-asawa. Magkaiba kasi ang patutunguhan, kaya nagdala sila ng kani-kanilang mga sasakyan. Si Louie ay patungo sa Makati. Si Eda naman ay bibisita sa kanyang naipundar na negosyo para makipag-meet sa kanyang mga kliyente. Maagang natapos ang mga nakatakdang pagpupulong ni Eda sa mga kliyente. Napag-isipan niyang umuwi na lang ng bahay para makapagpahinga. Dahil mainit at mahalumigmig ang panahong yun. Gusto rin sana niyang bumisita kay Louie sa opisina. Ngunit nang mapansing usad pagong na ang trapiko, ay hindi na lang siya tumuloy. Pag-uwi niya sa bahay, dumiretso kaagad siya sa kwarto para magpahinga. Bago humimlay, ay nag-shower muna ito para mapreskuhan. Nagbukas siya ng laptop at nagbasa ng mga email bago tuluyang humiga. Ilang sandali pa lang ang nakakalipas at hindi pa nakakakuha ng tiyempo sa pagtulog. Bumulabog ang malakas na tugtog mula sa silid ni Marco. Pinilit niya tong hindi pansinin, pero sa sobrang lakas nito ay hindi siya makatulog. Kaya naman naisipan niyang tumayo at katukin ng binata para pakiusapang hinaan ang pinapatugtog. Kumatok siya sa pinto, pero hindi siya pinagbuksan. Marco, isa pa niyang katok, pero mas malakas na sa nauna. Ilang saglit din, bumukas ang pinto at dumungaw si Marco. Naka-boxer short lang ang binata at walang t-shirt. Umaalingasaw ang usok ng yosi sa kwarto nito. Hindi sinasadyang napagmasdan sandali ni Eda ang abs at boxers ng binata. Hindi ito ang unang pagkakataong masilayan niya sa ganoong ayos si Marco. Pero dahil sa kanyang weirdong panaginip, parang nag-iba ang pagtingin niya sa pagkakataong yun. Nakaramdam siya ng hindi maipaliwanag na pagsiklab ng damdamin. Gayunpaman, pinilit niyang alisin to kaagad sa pag-iisip at nag-focus sa sasabihin. Bakit ate? Tanong ni Marco. Pwede mo bang hinaan yung speaker mo? Gusto ko sana kasing matulog eh. Malumanay ng pakiusap ni Eda. O siya, sige. Yun lang pala eh. Salamat. At naglakad pabalik ng silid si Eda. Pinagmasdan siya ni Marco habang naglalakad paalis. Naka-short na manipis at sando lang kasi si Eda, kaya naman nakatawag pansin to sa binata. Lalo't umaaninag ang nakakaakit na kutis nito. Lingid din sa kaalaman ni Eda. Matagal nang may lihim na pagtingin ng binata sa kanya. Magkasintahan pa lang sila ng Tito Louie niya, ay may kakaibang pagtingin na to para sa kanya. At dahil pareho na silang may kinikim-kim sa isa't isa, pagkakataon na lang ang hinihintay bago magsalubong ang mga nag-aalab nilang damdamin. Isang Biyernes ng gabi, nasa silid ang mag-asawa. Si Eda ay nasa kama gamit ang laptop at sumasagot sa mga email ng kliyente. Si Louie naman ay naghahandang maligo dahil kagagaling lang sa trabaho ng mga oras na yun. Nakaramdam ng gutom si Eda, kaya nagpa siya itong bumaba para kumuha ng pagkain. Han, gusto mo ba ng food? Tanong niya sa mister. Okay lang ako Han, busog pa ako. Sagot naman ng mister. Umalis si Eda ng silid at habang naglalakad patungo sa hagdan, napansin niyang nakabukas ng bahagya ang pintuan ng silid ni Marco. Pansin mula sa labas ang kapiranggot na liwanag na nanggagaling sa ilaw ng telebisyon. Lumapit si Eda at isasara sana ang pintuan, pero biglang may narinig siyang boses ng babae.
Napausisa si Eda at sinadyang tingnan mula sa maliit na espasyo ng pinto kung ano ang pinagkakaabalahan ng binata. At ganun na lang ang gulat ni Eda sa natanaw. Mula kasi sa kanyang pwesto, si Marco at ang isang babae ay abala sa isang nakaw na sandali. Gusto mang umalis agad, ngunit hindi makakilos si Eda sa kinaroroonan ng ilang minuto. Maya-maya, nagmadali siyang bumaba sa kusina para kumuha ng pagkain. Pagkabukas ng refrigerator, uminom ito ng malamig na tubig para pakalmahin ang sarili. Pagkatapos i-microwave ang dalang pagkain, umakyat na ulit si Eda. Bago pa man siya makarating sa kwarto nilang mag-asawa, ay bigla namang lumabas si Marco mula sa silid niya. Nagulat si Eda at muntik nang maitapon ang dalang pagkain. Sa kaba, hindi na niya pinansin ang binata at nagmadaling binuksan ang pintuan ng kwarto. Bago niya ito sinara, sinulyapan niya pa ulit si Marco na nakatayo pa rin sa tapat ng pintuan nila. Nakatingin at nakangiti ang binata sa kanya na tila may ibang mensahe. Hindi ito pinansin ni Eda at tuluyang sinara ang pinto. Nasa loob na ng banyo ang kanyang mister at nag-shower nang makabalik siya. Nilapag ni Eda ang dalang merienda sa lamisita, tsaka pumunta sa tokador at napatingin sa salamin. Huminga ng malalim at tiningnan ang sarili. Tila nanggugulo pa rin sa isip niya ang natuklasan. Mas lalong nahulog siya sa binata. Gusto niya itong burahin sa pagkakatatak sa isipan, pero malakas ang sidhi ng ginang na hindi niya kayang pigilan. Kinabukasan, habang nanananghalian ang mag-asawa, bumaba si Marco kasama ang babaeng kasama niya sa kwarto noong gabi. Magandang hapon po. Bati ng dalaga sa kanila. Si Lori nga pala, kaibigan ko, pakilala ni Marco. Nag-cruise ang mga mata ni Eda at Marco. Pero panandalian lang dahil umiwas din kaagad si Eda. Naiilang at may hiyang nararamdaman ng ginang sa binata. Madali naman tong napansin ng binata at napapangiti na lang. Halina, sumabay na kayo sa amin, sabi ni Louie sa pamangkin. Umupo ang dalawa sa tapat ng mag-asawa. Magkatapat si Louie at Marco. Si Eda at Lori naman ay nasa tabi nilang dalawa. Oh, Lori, paano mo naman nakilala si Marco? Tanong ni Louie sa dalaga. Kaibigan po siya ng kaibigan ko. Pinakilala lang po siya sa akin. Sagot naman ni Lori. Actually, tito, schoolmate ko din siya, pero hindi kami pareho ng course. Sabi naman ni Marco. Okay. Kamusta naman ang pag-aaral ninyong dalawa? Magseryoso na kayo dahil graduating student kayo. Baka hindi pa kayo makasabay sa ceremony pag may ginawa pa kayong kalokohan. Pangaral ni Louie sa dalawa. Magaling po itong si Marco. Minsan nga, siya pa nagtuturo sa akin ng mga lesson kasi madali niyang napipick up yung mga lectures. Huwag po kayong mag-alala. Bantay sarado po siya sa akin. Biglang suporta ng dalaga. Si Eda ay tahimik lang habang nagkukwento ang tatlo. Hindi man lang siya nakikisali sa usapan. Dati naman, kapag kasabay niya sa hapag ang binata, ay lagi silang nag-uusap. Pero bigla ay nag-iba ang trato niya sa pamangkin ng asawa. Dito ka ba ulit matutulog, Lori? Tanong ni Louie sa dalaga. Naku, hindi na po. Uuwi na ho ako. Magalang na sagot ng dalaga. Bakit naman? Okay lang sa akin kahit isang linggo ka pa dito. Walang problema. Basta wag lang kayong gagawa ng ingay na dalawa. If you know what I mean. Pilyong biro ni Louie. Nakakahiya naman po sa bisita natin. Natawa na lang si Marco sa sinabi ng tiyuhin. Bakit? Pare-pareho naman tayong nasa tamang edad na dito. Kaya okay lang yan. Sambit ni Louie. Nakalimutan nga naming isara ang pintuan kagabi. Sabay tingin ng binata kay Eda. Napatayo bigla si Eda
at mabilis na iniligpit ang plato niya. Nagulat at kinabahan siya sa sinabi ni Marco. Agad siyang nagpunta sa kusina para ilagay ang plato niya sa lababo. Nakatulala lang siya at nag-iisip. Madaming katanungan ang sumasagabal sa utak niya. Hindi siya mapakali. Hindi din siya makabalik dahil baka kung ano pa ang mapag-usapan ng dalawa na pwedeng bumagabag sa kanya. Ilang minuto pa ay pumunta din si Marco sa kusina. Dala ang pinagkainan nila ni Lori. Biglang napakilos si Eda at nagkunwaring may kinukuha sa ref. Alam mo, nakakatawa ka, sabi ni Marco. Bakit naman? Pagtatakang tanong ni Eda. Halata kasi na may tinatago ka. Hindi nakapagsalita si Eda. Napainom na lang to ng tubig habang nakatalikod sa binata. Nahuli mo kami, no? Tanong ni Marco. Anong pinagsasabi mo? Hindi ka ba natuwa? Sabay lapit nito sa likod ni Eda. Halos magkadikit na sila. Lumapit pa ulit si Marco at bumulong sa tenga niya. Sinadya ko talaga yun para sa'yo. Pangising sabi ng binata. Nilapag ni Eda ang baso at bigla nilang umalis. Dumiretso na siya sa taas at nagtungo sa kwarto. Bumalik na lang din si Marco sa hapag. Nagtaka si Louie sa asal ng misis kaya napatanong siya kay Marco kung may alam ba to at kung bakit. Nagkunwari na lang siyang hindi din niya alam at para makaiwas sa mga susunod pang tanong, nagpaalam na lang ang binata na biglang ihahatid ang kaibigang si Lori sa labas ng village. Samantala, lalong naguluhan ang pag-iisip ni Eda. Hindi niya alam kung paano pakikisaman si Marco dahil sa sinabi nito kanina. Doon na din niya napagtanto na may lihim din na pagtingin para sa kanya si Marco. Naguguluhan siya kung paano niya to tatanggapin. Isang daanang ayaw niyang tahakin pero pilit na tinutulak ng katawan niyang makasalanan. Nang dahil lang sa panaginip, nag-iba ang ihip ng hangin para kay Eda. Kinagabihan ng Sabado, naiwang mag-isa sa bahay si Eda. Nasa gimikan ng kanyang mister kasama ang mga kaibigan. Si Marco naman ay hindi pa nakakauwi galing sa eskwela. Nasa kwarto si Eda at nagkukumpuni ng mga pinalabhan nilang damit galing sa laundry shop. Makalipas lang ng ilang minuto, nakarinig siya ng kalampag mula sa baba. Dali-dali niya itong tiningnan. At nang makababa ng sala, doon niya lang napansing kumakatok pala ang binata sa pintuan. Nakalak kasi to. Ano ba yan? Kanina pa ako dito. Wika ni Marco pagkatapos pagbuksan ni Eda. Pasensya ka na, hindi ko kasi narinig eh. Nakainom ang binata at umaalingasaw ang alak mula sa kanyang bibig. Kumapit din ang amoy ng sigarilyo sa kanyang damit. Kaya naman si Eda ay napasimangot na lang. Nasaan si Tito Louie? Tanong ni Marco. Wala, umalis. Matipid na sagot ng may bahay habang naglalakad pabalik sa kanyang silid. Hindi pa nakakaliw si Eda nang biglang hinablot ni Marco ang braso nito. Pagkaharap ni Eda, biglang sinuyo siya ng halik ng binata pero kaagad din tong itinulak ni Eda. Sumunod ang malakas sa sampal na tumama sa kalawang pisngi ng lalaki. Anong ginagawa mo? Galit na sabi ni Eda. Bakit? Gusto mo naman ako, di ba? Preskong sagot ni Marco. Nababaliw ka na ba? Tumalikod ang babae at mabilis na umakyat ng hagdan papunta sa kwarto. Hinabol to ni Marco. Bago pa man maisara ni Eda ang pintuan, napigilan to ng binata. Nagpipigilan silang pareho. Ano ba? Tatawagan ko si Louie. Masyado kang kabado. Hindi naman niya malalaman eh. Basta wag ka lang magsusumbong. Alam ko naman na may gusto ka sa akin, di ba? Mayabang nasabi ni Marco. Gago ka ba? Sinubukan ulit ni Eda na isara ang pinto. Pero sadyang malakas si Marco, kaya nakabukas pa rin to ng kaunti.
Hindi din nagtagal at naibukas ng tuluyan ni Marco ang pintuan. Napaatras si Eda at napasandal sa pader. Hinarang ng binata ang malalaking braso nito sa magkabila ang gilid niya para hindi siya makawala. Umakmang muli siyang bibigyan ng halik pero umiwas si Eda at pilit na itinutulak ang binata. Marco, ano ba? Patuloy na reklamo ng ginang. Ngunit bigla na lang umamo si Eda sa malambing na haplos ng binata. Ang kaninang malalakas na tulak ay unti-unting nanghina. Ang kaninang matapang na leon ay parang naging maamong tupa. Unti-unting nagdikit ang labi ng dalawa, ngunit napahinto sila nang marinig nila ang pagbukas ng gate. Dumating na si Louie. Pilit na itinataboy ni Eda ang binata paalis ng kwarto. Ang binata naman ay nadismaya dahil sa naudlot na kaganapan. Pumunta na lamang to sa kanyang silid, dala ang panghihinayang. Ang ginang naman ay dali-daling nagpunta sa banyo upang mag-shower. Iniiwasan niyang maamoy siya ni Louie kapag humalik to sa kanya. Baka kasi kumapit ang amoy na alak sa kanyang bibig. Habang nasa banyo at naghihintay sa asawa, iniisip pa din niya ang kaninang nangyari sa kanila ni Marco. Binuksan niya ang tubig mula sa shower at nagsimulang maligo. Hindi mapawi ng lamig ng tubig ang alab na bumalot sa kanya. Bumukas ang pintuan ng banyo. Nagulat pa si Eda. Han, boses ng mister. Yes, Han? Sagot naman ni Eda. Wala lang, kakarating ko lang kasi. Matatapos ka na bang mag-shower? Tanong ni Louie. Hindi pa naman. Tara, sabay na tayo, Han? Ilang sandali pa. Sabay naligo ang mag-asawa. At sa asawa na lamang niya binunton ang lahat-lahat. Samantala, sa kwarto naman ng binata, dismayado pa rin si Marco. Hindi siya mapakali at panay ang sindi ng yosi. Hirap din siyang makatulog sa kakaisip kay Eda. At lalo lang nahibang ang binata sa magandang misis. At sa susunod na pagkakataon, sisiguraduhin niyang hindi na ito mauudlot pa. Makalipas ang kalahating oras, parehong natapos ang mag-asawang mag-shower. Kahit nabigyan ng kalinga ang misis, ay iba pa rin ang hinahangad ng sarili. Akala ni Eda ay maaalis ng tuluyan ang bagay na bumabagabag sa kanya. Pero nagkamali siya. Hindi pa tapos ang kanyang kalbaryo. Magsisimula pa lamang to. Bago matulog, kinausap ni Eda ang asawa. Alam mo, Han, nanaginip pala ako ng isang gabi. Ano namang napanaginipan mo? Tanong ni Louie. May katabi daw akong lalaki sa kama. Ano? Sino naman? Biglang taas ng boses ng mister. Nagdalawang isip ang misis kung sasabihin ang totoo. Hindi kaagad to nakapagsalita. Hoy, sino? Tanong ulit ni Louie. Di ko nga kilala eh, basta ibang lalaki. Nagsinungaling si Eda. Aba, kung sino man yung loko-lokong yan, wag na wag sanang magkakatotoo. Pasalamat siya't panaginip lang ang lahat. Kung hindi baka napatay ko pa yun. Grabe naman, Han. Takot ni Eda na sinagot ang asawa. Oo, kahit sino pa yan, malalagot siya sa akin. Nang dahil sa sinabi ng mister, hindi na tuluyang nasabi ni Eda na si Marco ang lalaki sa kanyang panaginip. Natakot lang to dahil baka kung ano pa ang magawa ng asawa sa kanyang pamangkin. Ayaw niyang maging dahilan ng pagtatalo ng dalawa. Kaya nakapag-isip to, naiiwas na lamang siya sa binata para hindi na lumala ang sitwasyon. Pero ang tanong, hanggang kailan siya makakaiwas? Abangan po natin ang next episode ng ating istorya.